Kaway kayo dyan, kaway. Okay, so ngayon this is our first vlog, and so papunta tayo sa Ilihan ngayon dahil maganda daw ang view doon. Then tingnan natin yung sunset doon. Okay, let's go. Okay, so nandito na tayo ngayon. So medyo madamo yung daan. So doon daw ang daanan natin patungo sa Ilihan para makita natin yung tamang view. Okay? Kaway kayo dyan. Okay, so let's go. Okay, so I don't know kung ito bang tamang daan. Try natin. So, naliligaw na tayo ngayon silang try pa na yan.